Magandang umaga Pilipinas! Maaksyong morning po sa ating lahat. Masanto siya kabosan at si katayo namin. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabi nga buklas kumuyo nga amin. Ni hao ma. Ahayo gisay mas. Sabado ngayon. January 15. Di ba tanan ni wadali kalendaryo tayo tanawa. Courtesy of RQS Car Wash. Yan. Again, it's January 15, 2022. 2021 simbagak na nima. 2022 laman na yan. Ang bilis ng oras, ang bilis ng panahon. Kaya kailangan mabilis din tayong kumilos para hindi pa tayo napag-iiwanan ng panahon, di ba? Lalo na ngayon, ang dami nating dapat gawin para, alam nyo na, para mapalakas ang resistensya, makaiwas sa sakit, makaiwas sa COVID. At we have to get going. Yan. Just go on. Huwag po tayong magpapaapekto sa mga nangyayari sa ating paligid na sadya nga namang nakakalungkot at nakakadepress. MIB, mga issue ng bayan, hanggang mamayang alas 9 ng umaga magkakasama po tayo. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan ni Action na Jerry Quasiliao, siya kasi pag Sabado siya yung nakakasama ninyo sa MIB every Saturday. Pero may sakit pa Jerry, pagaling. Ganon din kay Action Alex, si Action Dab, naku, si Action Daya, actually pati si Action Violi. Headache, kanina pa. Pero okay lang yan, kayang-kaya. Napagagalingin tayo ni Lord. Si Action Conrad, sakit sa ulo man hindi lawa. Hindi lang. They're alive and kicking. Yan. So, andito po kami sa ngalan ng serbisyo publiko sa pagbibigay po sa inyong lahat ng mga pinakauling kaganapan. Dahil sama-sama tayo, Pilipino. Kahit sino po dyan, yung mga may karamdaman sa ngayon, get well soon. Just basta palakasin lang po ang resistensya. No? Huwag po tayo masyadong nag-iisip na yan ay COVID. Though minsan kasi yung trangkaso at yung COVID halos pare-pareho. Hello, Joyce. Okay. Hi, Jules. Ganon si Joyce at si Jules. Naghihintay na. O nga. Sige, maya-maya. No, kaya kailangan po ay sumusunod pa rin tayo sa mga health protocols dahil nakakalungkot. Whether we like it or not, it's nakakalungkot. Na as of last night, umabot na po ang may active cases po ulit tayo. New confirmed cases na 290. Ay, 290. So, active cases po natin ngayon ay umabot na naman sa 4 digit. It's 1,348 yung mga active cases natin sa Pangasinan. Diba? Tapos kahapon may naitalang 4 na namatay dahil sa COVID. Ito namang gumaling na 51. Pero yan po. Samantalang, meron yung time na sabi ko nga, Christmas season, wala, 0. Walang naitalang new confirmed cases. Tapos, yung active cases, parang 32 na lang, 30, mga ganon. But this time, it's again 1,348 active cases. Mabilis. Kaya kailangan po ay maging responsable pa rin po tayo. Just like palaging pinapanawagan ng ating gobernador ng ama ng lalawigan, si Governor Pogi Espino, na kailangan maging responsable po tayo. Nandyan po ang gobyerno, nandyan po sila lagi na umaantabay sa atin, nagbibigay ng mga dapat nating, yung mga kailangan natin, mga programa, mga proyekto na kailangan natin para makabangon, no? Dahil syempre, alam naman natin sobrang apektado ang ekonomiya, ang turismo, ang kabuhayan ng bawat isa, hindi lamang sa Pangasinan, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Actually, sa Region 1, lahat po ng mga lalawigan sa Region 1, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union at syempre ang Pangasinan ay nasa alert level 3 na naman po. Dahil nga sa tumataas muli na bilang ng COVID-19 na cases. Pero nandyan pa rin sila, no, na gumagawa ng mga hakbang para po sa ating lahat na sana, ganon din po tayo. No? Kailangan po ay gawin din natin ang para sa atin, para po sa ating sarili. It's not for the government, pero kung gagawin natin maging responsable, para po sa ating sarili yan at para sa ating pamilya. Ang nasa under watch list ng Provincial Health Office ay ang Kalasyaw na mayroong 94, Ordineta City may 85,
Lingayen 80, San Carlos City 62, Malasiki 60, Santa Barbara, wait, hindi ko makita. Santa Barbara is 59, Binmali 50, sa amin yan. Mangaldan 49, Asingan 41, and Bautista 38. Of course, in Dagupan City, 236. Wow. My God. Binmaloy 50. Pero may mga rides na kasi piyesta namin dyan February 1 and 2. Paging, si kumpare, si paring Sammy Rosario, at kahit sa ibang mga munisipalidad, please lang. Ang sabi po sa executive order, base po dahil alert level number 3 tayo, dinidiscourage ang mga ganyang bagay. Pero balikan natin yan. Babalikan natin yung mga guidelines para po malaman ng mga kababayan natin ano mga dapat at hindi dapat gawin. Pero may mga baratilyo, may food street, may rides. Sana sa ibang bayan walang ganyan, no? Kasi piyesta panahon ng kapiestahan. Doon po sa may likuran dyan sa amin, sa may likuran ng school. Paano po kaya yan? Pwede ho ba? Di ba, mamaya, tatawagan natin si Mayor Sam. Actually, ang munisipyo po ngayon, mula nung nakarang araw ay sarado at sa 17 na po sila magbubukas dahil may mga empleyado po na nag-positive. Just like the Municipal Hall ng Lingayen, ganoon din po, nag-disinfect po sila, decontamination, ganoon din po ang ginawa sa aming beloved town of Binmalay, sa aming Municipal Hall na close pa. Ngayon, 17 na po sila magbubukas, no? Dahil nga po may mga nag-positive na mga empleyado. Meanwhile, sige, babalikan natin yan at hopefully ay makausap natin mamaya, makatawagan natin si Mayor Sammy Rosario. Meanwhile, sa ating mga balita, nagsagawa ng Veterinary Medical Mission ang Office of the Provincial Veterinarian na pinamumunuan ni Dr. Habito Tabarejos sa Barangay Concordia sa bayan ng Bulinaw noong nakarang araw kahapon. Ang pinakauna ngayong 2022, ang naturang medical mission para sa mga alagang hayop ay nagandog ng libreng serbisyo mula sa mga veterinaryo ng OPVET at ilan sa libreng serbisyo na ibinigay ay ang mga sumusunod: consultation, vitamins, administration, deworming at neutering o pagkapon. Yan. Pagkapon sa mga alagang aso at pusa. Ayon kay Dr. Tabarejos, ang Veterinary Medical Mission ay isa sa mga regular na programa ng kanilang tanggapan upang makatulong sa pagbibigay proteksyon at wastong pag-aalaga sa mga alagang hayop. Maliban sa libreng serbisyo, namigay din ng dog food, disinfectant, powder, sprayer at sweat short bilang freebies para sa lahat ng nagparehistro na mga pet owner. Ang balitang yan natin sa inyo ng Ginebra San Miguel at Syndrome Silver. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Alright, good morning sa aking sisterette na nasa US. A belated happy birthday to you, my very, I miss you. Sister Marie, yan, si Marie Chris Rosario Petrola na nasa US. Siyempre, si Brother Carlo at yung napaka-cute nilang mga anak. Ang lalaki na nila, sister, kakabalag Lara. Naguno yan, mas ang kabalag Lara ng sikat. The twins, at saka si Marie Carr, yan, si Marlo, at teka lang, baka mali na naman yung binabanggit ko dito Magagalit na sa akin yung mga cute kong mga pamangkin, no? Na mga anak ni Mary Chris at ni Carlo. Yan, dyan po sa US. Good morning, maraming salamat, sister. I miss you. Ingat kayo lagi dyan. And belated happy birthday to you. At ganun din kay Madam Imelda Palma, salamat naman po. Thank you so much, no? At syempre mula po sa Action Radio, mula sa aking puso, sa aming puso, pagmamahal namin sa inyo. Sabi niya, mga kabayan, fasten our seatbelts and let's watch that. Kala ko na kung ano yan. Thank you, Madam Imelda. Thank you, Madam Precious Gem, yan San Quintin, at mga, senior citizens natin. Mag-iingat po kayo lagi, ha? Basta, alam nyo na yan.
Okay? You have to take care. Ingat-ingat po tayo. Okay? Magpapatuloy po tayo mga kaibigan. We got 5 minutes. Makatan po ang alas 8 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa
kaibigan. Okay na ba? Pictorial saglit. Pantanggal ng sakit ng ulo. Ganun, no? Ano ba yan? Sa panahon ngayon kasi, pagka sumasakit yung ulo mo, nilalagnat ka, naku, nakakapraning. Pero hindi. No? At syempre ako pa rin po yung lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Technical Department si Action Conrad Alvarez. Andyan pa rin kasama natin sa News Center si Action Nahikam Pasyon at si Action Claire de Guzman. Yan, na nagpictorial saglit. Kanina, binabanggit natin yung mga guidelines para po kung bakit guidelines base po sa pagiging alert level number 3 natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Pero ito muna, ipapaalala ko muna sa inyo na halos lahat na po ng mga establishments, hindi lamang po mga pampasaherong sasakyan o pampublikong sasakyan ang naghahanap ng vaccination card. Pero halos lahat na po ng establishment dito sa Dagupan at sa iba pang bahagi ng ating lalawigan ng Pangasinan. Kapag kayo po ay papasok, ay nangangailangan, ay hinahanap na po nila ang inyong mga vax card, ang inyong mga vaccination card. Nasaan ba yung card ko dito? Yung aming vaccination card na galing po sa PHO, yung first and second dose namin, malaki, awakon dada. May singaw tantoy kabalig, kung lamang dyan ay Nathan, may kumadwa balot, may power dose na. Booster shot namin, sobrang maliit. It's okay, no? Ayaw manaya Conrad, wala leon niya. Ay, Jed R1MC ka, awa. Bagbalag may si kayo. Si kami cute. Nenang mo ay panang ko pat si Kara tapiano antada. Kasi ito po ay hinahanap na sa mga establishment na pinapasukan. Ayan, no? Ito po ay mula sa Provincial Health Office. Okay, yan, o, kita nyo? Ang liit niya. Very cute. Yung isa naman malaki, parang ganito yata o mas malaki pa dito. Pero ito naman na, kasi hindi ka naman mabibigyan ng booster shot kung hindi mo na kompleto yung first and second dose mo, di ba? So ito yon, meron na siyang, teka lang, meron ka lang ID number. Ibig sabihin, okay na to na ipa-laminate. Kung meron kung may booster dose, may vax card na kayo, nakapag-booster na kayo, ipalaminate nyo na, pero lagyan po ninyo ng picture. Alright? Lagyan po ninyo ng picture kasi arami arom ba isunda. Kasi nga bibilang, napipicture ko dyan ay. Tapos ginamit ni Claire. Syempre, yan naman malay nila na si Claire at si Bioli ay iisa lang or hindi pala pareho. So, ina-advise din or nire-require din ng ibang mga establishments, mga malls especially, na kailangan may picture. So ito po ako, hindi ko pa nalalagyan ng picture kasi naghahanap pa ako ng medyo, alam niyo yun, maganda-gandang picture, the joke. No? Lagyan na nyo ng picture tapos palaminate nyo na. Ito po yung hinahanap sa halos lahat ng mga establishments na pinapasukan po natin, no, sa mga shopping malls, especially sa Dagupan at sa iba pang bahagi ng ating lalawigan ng Pangasinan. Alright? Yun po yun. So, whether we like it or not, iyan na po ang sistema. Para hindi na po kayo bibigyan ng yung mga dati, na babalik tayo sa dati, na kailangan po ng quarantine pass para pumasok sa palengke, pumasok sa mall at iba pang mga establishment, para hindi na ganon or may mga kailangan ito na. So, if you're not yet vaccinated, kung hindi pa ho kayo bakunado, go. Meron po tayong mga schedule ng pagbibigay ng bakuna dito po sa Provincial Government of Pangasinan. Wait lang, at isi-share ko po sa inyo, no, para alam po ninyo, dito po sa ating Provincial Government of Pangasinan ay mga naka-schedule po na walk-in vaccination for COVID-19, 12 years old and above, first dose, second dose, and booster. Available vaccine. Wow, Pfizer. Sana all. Bakit kaya hindi namin natatimingan ito? Awa, kundo do. Ang tayo natatimingan niya yung Pfizer. But it's okay. Sabi naman ng mga health experts natin, kay ano man yan, kay Pfizer, kay Sinovac, kay Moderna, no? Kay Janssen, effective naman po yung mga yan. So, January 15 ngayon po yan, 15 and 16, sa Pangasinan Training and Development Center 2, no? Registration starts at 7 o'clock. Nag-start na sila, pero hanggang mamaya po yan. Hanggang mamaya yan. Magdala po ng government-issued ID, birth certificate, student ID, passport, national ID, at iba pa.
para po sa mga first-timers, especially yung mga 12 years old and above, yung mga teeners, yung mga teens, no? Magdala ng medical certificate o medical clearance para sa mga batang may comorbidity. Para sa edad 12 to 17 years old, dapat ay may kasamang magulang o guardian. Sa booster, at least 3 months interval from the last dose. First come, first serve basis po ito. Again, that's walk-in vaccination for COVID-19, first dose, second dose, and booster for adults and pediatric. Ngayon po yan hanggang bukas, Saturday and Sunday. Yan po sa Pangasinan Training and Development Center 2 sa bayan po ng Lingayen sa Capitol Compound. It's first come, first serve basis. Huwag na kayong magpa-reserve, no? Punta na lang po kayo doon. Again, kung yung mga bata, mga teens na 12 to 17 years old, kailangan po may magulang o guardians na kasama. At kung meron kayong mga comorbidities, mga batang, alam niyo na, minsan kasi ngayon, kahit na batang-bata, meron ng dinaramdam. Kailangan po may medical clearance. Yan po ay hangarin ng ating national government, syempre, ng ating provincial government o Pangasinan, na everybody should be vaccinated. At darating din yung panahon, yung mga 12 years below, ay magkakaroon na rin po ng vaccination yung mga yan. Dahil kailangan. Kahit na may ilan na may mga adverse effects, yung may mga, iba't ibang nararamdaman, kapag sila ay nagpapabakuna, okay lang yun. Kasi ang sabi pa rin ng mga health experts natin, ibig sabihin, it's working, no? Umiipekto po sa atin kapag kayo ay nararamdamang mga ganyan. Okay? So, go! Madam Aria Gabalenyo, hello madam, good morning po. Okay, you're welcome. Basta meron, next naman ay alcohol. Diba? Yung alcoholone, na 70% din naman yan. No, manggagaling yan kay Action Bioli mula sa puso ni Action Bioli at ng Action Radio. Kasi alam ko naman na nandyan kayo lagi na sumusuporta, sumusubaybay, nanunood. Paki-share na lang po. Paki-like po yung page namin, Action Radio. Please like and share. Ito makikita ko dito. Ayan, kung sino yung may mga, kung makikita kong mag-share dito ng show natin ngayon, ay bibigyan ko siya ng ganito. Yung lalagyan ng alcohol. Wait lang, papakita ko. At meron na siyang Victoria's Secret Alcolone. Yan, ito Di ba cute? Yan, may alcolone na yan. May alcohol at alcolone. Yan, mag-share ha at magla-like sa show natin ngayon na mga issue ng bayan. Makikita ko yan dito. Tapos pag binanggit ko kayo, come on, meron na kayong ganito. Tapos meron na siyang laman na alcolone. Victoria's Secret. Courtesy of Action Radio at syempre wala kay Action Bioli. Bango-bango kaya nito. Hoy, may pang-amoy ako. Naamoy ko siya. Di ba? Naamoy ko yung ating napakabangong alcohol. Ayan. So, yun na yan eh. Yan na yung ating buhay. That's the new normal. Na kailangan lagi meron tayong dalang alcohol. O kaya palagi naghuhugas ng kamay. Di ba? Madam? At syempre, again, kay Madam Precious Gem. Yes, sana po sana po pagpunta nyo dito, magkita-kita tayo. Okay lang yan, hanggat meron pa kami dito na mga sodium ascorbate, vitamin C, at alam ko na nanunood kayo at nakikinig lagi, ay tuloy-tuloy po ang pagpapamigay namin sa inyo. Mula sa aming mga puso at napapasalamat, bilang pasasalamat na rin sa inyo dahil alam po namin na kayo po ay sumusuporta, no, sa amin dito sa Action Radio. Okay, so ito na po yun. Teka lang, subukan ko lang tawagan si Mayor Sammy ha. Mayor Simplicio Sammy Rosario ng bayan ng Binmalay. Siyempre, love ko po ang Binmalay. No? At sumusuporta po tayo sa mga local officials natin dyan. So again, kung ano man yung mga binabanggit natin dito or nababanggit natin kung saang mga bayan, ano mga situation, it doesn't mean na we're pulling them down. No? You should take it constructively. Dapat po, isipin ninyo na we care. Kaya namin kayo pinapansin. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Walang load si Action Bioli. My God, nakakahiya. Hindi, meron pa yan. Wait lang. Ala, ano ba yun? Wala kang load. Tika lang, hindi niya alam tong isang number ko eh. Sige, at maglo-load muna ako, no? Para, madali lang naman yan. Meron na naman tayong ano dito. Nang reduction ko na, nag-preload ko manaya. Kababaing, pa sa load pa dyan. Ganon, no? Okay.
Antutan, makapabaing, walang load. De, wait lang. Kasi ito yung ano kasi meron na ngayon yung mga only calls na good for 30 days. Ano na pala ako, naglaps na pala yung aking load. Kaya hindi ko na malayan. Okay, wait lang So ito yon para po makuha naman natin ang kanilang reaction, no? Ang kanilang sasabihin. Okay. Sandali lang po. Bakit ganun? Dahil again, we care. Baka kasi hindi nila namamalayan na may ganyan palang mga nangyayari. Okay, wait. Naka-on the air talaga yung paglo-load ko, no? Oo, yan na. Malapit na. Okay. Successful. Okay, pwede na. Pwede nang tawagan yung mga dapat nating tawagan at mapaalalahanan because again, we care. That's why tinatawagan natin sila. At habang inaantay natin itong ating tinatawagan, ito muna. Again ngayon po at bukas, yung walk-in vaccination for COVID-19, yan po sa May Pangasinan Training Development Center 2 sa Capitol Compound sa bayan po ng Lingayen. Sorry, hindi siya mayaman. Cannot be reached. Ayan. Good morning kay Madam Marlene Emperador. Yan, siyempre ang very beautiful principal ng Binmali 1 Central School. At ganon kay Sister ko Melanie de Guzman Bo. Ng Norseman Resort. O nga, no? Sabi niya, paano na lang ba ito? On and off ang negosyo. Ganun talaga, sister, no? Kaya medyo nakakalungkot ano nang mangyayari sa atin. Sino ba itong tumatawag sa atin, Conrad? Hindi ko... Paki-check muna kung sino siya. At ganun din kay Sister Christy Villeta. Hi! How are you? Long time no see. Musta ka na? Thank you for viewing. At syempre, happy birthday to you. Happy 92nd birthday kay Papang Mauro Vispiras. At tan may ina naron ama, tan maaron ama, nan Madam Eva, nan Achit, nan Tete, si Ba. Happy birthday po, Papang Mauro Vispiras, dyan po sa Mabini Street, Poblasyon, Binmali, Pangasinan. Doon nasabi tayutan yan edad, mapapalat tira. Pero talagang kinmut awa, may fighting niya talaga. Talagang dakil mo ni mission nan Papang kanyan watanira at kaabay mo. And very lucky, he is very lucky, maswerte si Papang Mauro Vispiras kasi walay anak ton maaro lawas. Ya si Miss Eva Vispiras. Ya isakripisyo to'y gana-gana, isakripisyo ton amin sa personal life, taylatan, isakripisyo to no maminsan, pati career, para lang sa tatay. At alam ko yung mga ganyang anak, pinagpapala. Yung mga anak na nagmamahal at talagang agaun tutunda at panagserbitan, panangaro at sari ateng ang mga yan ay pinagpapala. Kanyan ikaw ay pinagpalat kanyan say blessings mo, paspas! Yala ng tan, ha? Nagugunoy ang watan lay, paspas! Pero ang gapoy ina, magtugabay sa Sabado.
At good morning din sa Ritoya family. Kumusta na po kayo? Alam mo, Naning, yung sasabi mong tumatawag, walang tumatawag sa akin na number. No? At kay Ate Marlene Ritoya at kay Kuya Narding Ritoya family dyan po sa Alcala. At dyan po sa Bayambang, ay Bautista pala, ano? No? Thank you. Sana makapunta rin kayo dito para mabigyan din namin kayo ng sodium ascorbate, courtesy of Parex at syempre ng Action Radio. At si Marlene, pagka pupunta ka dito at tawagan mo ako ahead of time. Parang pagpupunta ka bukas ngayon, tawagan mo na ako para aantayin kita. Kasi alam mo naman, no? Alam mo naman si Action Bioli, always on the go. Pero syempre, pag ako naman ay lumalabas, palaging naka-face mask at physical distancing, hindi natin yan kinakalimutan. Alcala, yes. Alcala and Bautista, di ba? Ikaw ay naasawa with Bautista. Tama? Ay, basista. kung ano-anong sinasabi ko. Basista pala. Yan. Siyempre, te. True yan. Alam ko yan na ikaw ay pinagpala dahil sa iyong pagmamahal, no? Sa iyong tatay na ako, siyempre, hindi ko nagawa yan dahil maagang umalis si amang ko. Si inang ko, kapitbahay nga sila ni mamang mo, di ba? Pero kung ako nabigyan din ng pagkataon, nandiyan naman sila, ginawa ko pero hindi katulad mo. Na todong pagmamahal at pagsisilbi sa iyong tatay, sa iyong Papang Mauro. Kaya Papang Mauro Visperas, happy birthday to you! Sana po ay magka-girlfriend kayo ulit. Ay, was naman na. Hindi na pwede yan, no? Hindi na pwedeng magka-girlfriend ulit. Eh di, antusirin no? Wala girlfriend na, panuntutan Okay, so ito po iisa-isahin lang natin yung mga implementing guidelines on Alert Level 3 dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, Executive Order number 004-2022, dahil nga po tayo ay nasa Alert Level 3 na, di ba? At sabi ko nga kanina, halos lahat na mga probinsya dito po sa ating Region 1, lahat po ng mga lalawigan sa Region 1 ay naka-alert level 3 na. Ang La Union, na kapit na probinsya natin, Ilocos Sur, Ilocos Norte, no, ay alert level 3 na po. So may kanya-kanya din silang mga guidelines. May mga panuntunan, especially sa pagpasok sa kanilang mga probinsya, pagpasok sa kanilang mga lalawigan na hindi naman ganun-ganun lang. Meron tayong dapat na hanapin or ipakita sa mga checkpoints, sa mga borderlines. At wag po nating yang mamasamain. Kasi yan po ay para rin sa lahat. Para po sa kalusugan. Para po sa kapakanan ng nakararami. Kwento lamang niya. Dapat po ay sumunod tayo. At saka kung kayo naman po ay kompleto, vaccinated, may booster shot na, walang problema. Yan po ang isa sa mga hinihingi sa mga checkpoints, sa mga borderlines, no, na requirements. So ito po yung implementing guidelines alert level 3 in the province of Pangasinan. So, ito po, minimum section 1, minimum public health standards, no? Hanapin ko lang yung curfew, of course, 9 to 4, 9 o'clock ng gabi, dapat wala nang mga gagala-gala hanggang 4 o'clock ng madaling araw. Ito, section 3, regulations of movement. Unvaccinated individuals or individuals with incomplete vaccination are strongly advised to stay at home. Yan. At except for emergency or humanitarian reasons. I hope naiintindihan po ninyo ito, no? Unvaccinated individuals, especially children below 12 years old, shall not be allowed entry to enclosed establishments, including but not limited to malls, supermarkets, and restaurants. Ibig sabihin, yung mga bata na 12 years below ay hindi muna ulit pwedeng lumabas ng bahay at hindi po muna ulit pwedeng gumala. Hindi katulad noon. Talagang, nagkalat ang mga bata sa mga mall. Siyempre, kinmat-ira apirmimot irad abong na talaga nga namang hindi din sila nakaalis. Kaya nung sila inilabas, no, ng kanilang mga magulang, tuwang-tuwa ang mga bata. Hello, Sister Christy. Miss you. Hope to see you soon. Ito. Baratillos
and fiesta celebrations, especially in public plazas and streets or those sanctioned or sponsored by LGUs, are highly discouraged. Highly discouraged. Inuulit ko po, no? Section C of Section 3, Regulations on Movement, baratillos, and fiesta celebrations, especially in public plazas and streets or those sanctioned or sponsored by LGUs, are highly discouraged. No? Makiramdam naman tayo. Yung galing na rin sa puso natin, highly discouraged. Bagamat hindi sinabi na prohibited, hindi naman sinabi na bawal, pero highly discouraged. Oh, sa Dagupan, wala na yung baratilyo tanay, at Galban, Conrad. Wala na eh. Ay, akin na, ay. Bakit? Anong inaantay natin? Pasko? Tapos na. No? Ay, dyan, yung baratilyo dito sa Dagupan, please lang. Yung mga public officials natin, Mayor Brian Lim, at yung Market Marshal Chief natin, si Mr. Michael Hernando, pakitingin po, no? Tapos na po, ito po, highly discouraged. Alert level 3 ang Dagupan, na mas nauna nga itong nag-alert level 3, di ba? Ito pa, in any case, mass gathering activities should avoid catering to those with comorbidities and pregnant women, and those unvaccinated persons, especially children below 12 years old. Okay? Inuulit ko ha, baratillos and fiesta celebrations, especially in public plazas and streets or those sanctioned or sponsored by LGUs, are highly discouraged. Alam ko naman si Mayor Sammy Rosario ng Binmalay very careful din siya dito. Alam ko naman na tinitingnan niya ang kapakanan ng kanyang mga kababayan sa Binmalay. Yung nag-text sa atin dito, no? Tungkol po dyan sa Binmalay. Kailangang ibalanse. Of course, naiintindihan natin, kailangan kumita, alam nyo na yan, matagal-tagal na din, mahaba-haba na din na walang kita at medyo naapektuhan ang ekonomiya, ang turismo, kaya kailangan ding bumangon. Pero syempre, meron na ulit madami na po ulit. So, dinidiscourage base po sa guidelines na ito, base po sa Executive Order number 4, Series of 2022, na dinidiscourage po yan. So, yan po mga kaibigan, ang isa po sa mga guidelines. Pagpapatuloy natin yan. Pero sana po panawagan sa lahat ng mga chief executives natin na sumunod po tayo sa mga patakaran na ito para po sa kapakanan ng lahat, para po maging malusog. Healthy po tayo para sa ating mga sarili at para sa ating pamilya. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Okay, good morning at Rosemary Alipio Reyes. Dito na yung Christine Maya, di ba? Sa ngaranan at Rose. Aliwan Ruth. Oh, Rose nga Rose, at Rose. Yung asawa ni Kuya Noynoy, tama? Oh. Christine May, pigar-pigar. Oy, yung mga friends natin kanina, nakita ko wala kayang face mask. Yung ilang mga tricycle drivers dito sa Galvan, hello, dito lang sa baba natin. Face mask, please. Face mask, please. Again, this is not for us. Hindi po para sa amin sa Action Radio. Para po sa inyo at para sa inyong pamilya. Kasi kung wala kayong face mask, tapos simumpo kayo, alay pasahero show, naalisan nyo, undak yung lalamon. Kaya please lang, no? Sanay naman na tayo dyan Ako pag nasa labas, sanay na rin ako naka-face mask. Pero pag dito, may naman kasi may labir ka ng labiri, akapag usukin mo, may akasakub. Mayroon ko uningas. Anyway, wala naman akong kasama at si Conrad ay malayo naman. Tsaka pagkatapos naman ito ay nagdi-disinfect naman kami kaagad. Kaya ganun po yun. No? Isabel Javier de Assis, hello ma'am. Good morning po. Kumusta po kayo? No? Kumusta din po kayo? Nasaan po kayo ngayon? Yan. Javier family and the Assis family, good morning. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. So, alright, magpapatuloy po tayo mga kaibigan. Iisa-isahin ko lang po itong guidelines na ito, executive order. Base po ito sa National IETF na ina-adapt po ng provincial IETF natin sa pamumuno ni Governor Pogi Espino. Again, this is not for him. This is not for the provincial government. This is not for the government. Para po sa atin at para sa ating pamilya. Kaya wala naman pong masama kung susunod yan. Susunod tayo kasi again, para po sa kalusugan at sa buhay nating mag-anak.
Okay, magpapatuloy pa tayo. 5 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Panawagan lamang po sa mga tricycle drivers natin. Hindi porke may pandemic ay inaabuso nyo naman po, nagte-take advantage kayo. Dahil merong kahapon, ito, isang senior citizen na sumakay mula po dyan dito sa may SM Place, no? SM dito sa may MH Del Pilar hanggang Region 1 Medical Center. Madali lang yun. Actually, pwede mong lakarin yun. Pag hapon, pwede mong lakarin. Nagbigay ng 25 pesos yung pasahero. Sabi niya, dagdagan daw. Kasi isang oras daw siyang nakapila. So, binigyan na ng 50. Ayaw pa. Inaaway pa ng driver yung pasahero niya. Taking advantage. So, please lang ho. Please lang. Pag ganun po, kunin po ninyo yung, anong tawag dyan? Yung code number nila na nandyan sa kanilang tricycle. Or pagsakay nyo kasi, may nakasabit dyan. Dapat may gano'n na ID. Picturean po ninyo para ma-report natin sa mga kinauukulan. No? Huwag po kayo mag-take advantage. Imagine mo yun from MH Del Pilar hanggang Region 1 Medical Center sa Arellano. 50 pesos na nga yung ibinayad ni Madam na senior citizen tapos inaaway pa. Bad. Kaya please lang po. No? Pwede naman kasing, alam mo yun, mula na rin sa pasahero yan. Ako, alam ko naman kung kailangan mong dagdagan or kung malapit lang. At saka kung maayos naman sa pakikipag-usap, naku, mas maaawa ka. Pero kung ganyan na bastos ira, balsak datay pamasahin, dumunta na balsak da, tapos aawayin ka pa, sabihin, bakit? Sino ba kasi nag-utos sa'yo na pumila ka ng isang oras? Di ba? Bakit gano'n? Di wag na lang silang, wag na lang kayong sumakay sa mga ganyang mga nakapila. No? Yung mga nakapilang mga tricycles na yan, kung saan man, wag kayong sumakay kasi yan ang sasabihin nila, nakapila kami, ganon. Kaya mas maltaas yung sinisingil nila. Kaya please lang, sa mga kinauukulan natin, pwede ho ba? Paano po ba yan? Kailangan po bang may nagbabantay sa kanila? Kasi kung minsan, kung i-report mo naman matagal din bago nila ma-actionan. Kaya please lang, panawagan po sa mga drivers natin, mga tricycle drivers, wag po kayong mag-take advantage. There's such thing as karma, remember, pagkakaalam naman natin na lahat naghihirap. Pero you could always say in a nice way, di ba? At saka sobra naman na yan, 50 na nga, MH Del Pilar to Region 1 Medical Center, no? Walking distance. Tapos senior citizen pa, no? Kung sino ka man, na tricycle driver ka, nako, maawa ka sa sarili mo, baka mag-bumerang yan sa'yo. Ito po sa mga nagtatanong, base po doon sa yung mga gustong pumasok ng Pangasinan, no? Wala po sa ibang bahagi ng ating bansa, especially yung mga manggagaling po ng Metro Manila. Ito po ay base din sa MMDA Resolution number 22.01. Ito po unvaccinated persons from Metro Manila shall not be allowed entry to the borders of Pangasinan except for emergency and humanitarian reasons. Yan, emergency and humanitarian reasons. Ganun po yun Kung lahat naman po ng bagay na pakikiusapan at napag-uusapan, kung talagang emergency,
Okay? Thank you so much, Action Conrad. Emergency. Kaya nawala tayo ng saglit. Very, very emergency. So, yun po yun, no? Yung pinag-uusapan natin. Wag po tayo nagtitake advantage sa situation. At yung pong mga pumapasok ng Pangasinan, na especially galing ng Metro Manila, kapag po kayo ay unvaccinated, hindi po kayo basta-basta makakapasok dito, or depende naman kung emergency or for humanitarian considerations. No? Pwede yan. Pero sumunod na lang po tayo sa patakaran. Gaya ng palagi nating sinasabi at sinasabi ng mga opisyal natin, mas maigi ka ng sumunod. Matatagalan ka ng konti pero magiging maayos ang lahat. Magiging tuloy-tuloy na. Kung gusto mo ng shortcut, nag-shortcut ka, mapapabilis ka nga, pero in the long run, magkakaroon ka pa ng mas matinding problema. Ganun po yun. Kaya mas maigi na yung maging law-abiding citizen para hindi na po tayo magka-problema. Okay? Matatagalan ng konti, mababalam ng konti, pero konti lang yun at magiging dire-diretso na ang proseso. So, yun po yun, ha? Para po doon sa mga pumapasok ng Pangasinan, gustong pumasok ng Pangasinan, especially yung magagaling po ng Metro Manila. Yan po ay base din sa guidelines ng MMDA. At the same time, lahat po ng pinapatupad na guidelines dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan ay base po sa IATF, National IATF. Dahil nga po sa sitwasyon ngayon dito sa ating bansa, no, na masyado na pong tumataas ang bilang ng mga infected, mga new cases dito po sa iba't ibang bahagi ng ating bansang Pilipinas, especially Metro Manila, at syempre dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Dahil as of this moment, January 15, alam niyo ho ba ang total cases sa buong Pilipinas ay 3,092,409. Nako. Globally, 314,325,234. Ito yan, pinaka-latest po yan. At ngayon, ang bagong kaso as of today sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito po ay updated 2 minutes ago. Base po sa latest post ng COVID-19 Center. Wait lang. At tinitignan natin para ma-share po natin sa inyo. Okay. So far, wait. Yan. Ang nangunguna po, ito naman, World Health Organization. Ang nangunguna po sa buong mundo. Number 1, sino bang may pinakamarami? Australia. Australia, new cases, 68,250. Ang total cases nila, 1,195,000. Tapos next ay Malaysia. Ay, mas nauna pa lang Malaysia. Malaysia, ang kanilang total cases ay 2,798,000. Konrad, ang kanilang Malaysia, 2,798,000. Ang Japan, ang bagong kaso nila ay 17,940. Japan. Ang total cases nila ay 1,809,010. Grabe. Pilipinas, wala naman siya sa top 10. Pilipinas, wala. Hindi siya kasama sa top 10. Thank you, at least, no? New Zealand, meron na din. Dati New Zealand, walang kaso dito Ang total case nila, 14,572. So, yan po ay base po sa World Health Organization. Check natin sa Pilipinas. Ilan na ba so far ngayon? Ang latest kaso, total cases, okay. See more data. Wait lang. Sa ngayon, Philippines, confirmed cases 3,092,409. Ang new cases per day, ito yung yung percentage na. So yan, umaabot na po sa ganyang kaso ngayon sa Pilipinas.
It's 3,092,409. Sabi, no? Nakakatakot. Kaya hindi po basta-basta makakapasok yung mga nagagaling ng Metro Manila, hindi po sila basta-basta makakapasok sa Pangasinan kapag sila po ay hindi pa po vaccinated. Okay, good morning, sister kong maganda at sexy. Si Weng Gandara. Siyempre, pangalan pa lang, Gandara na. Thank you. Thank you for sharing. Thank you for watching. At siyempre kay Mr. Leo de la Cruz. Good morning din po sa inyo. Mga Javier taga San Fabian. Kasi meron kaming mga friends na Javier taga Binmaloy. Tapos si Javier ay naasawa din ng Diasis. So, akala ko kayo yon. Morning po. Thank you so much for viewing. And again, yung mga friends natin dito sa May Galvan, yung mga tricycle drivers at lahat po na nandyan, please, wear your face mask. Wear your face mask properly. Hindi po nandito, dapat mula po sa ilong hanggang dito ang pagsusuot ng face mask. At iwasan po natin, kailangan ipatupad pa din, i-observe pa din natin ang physical distancing. Kayo malalakapan dito dalan, especially noong 1,000, so nalapuan tutay kabay mutan. Mairap lang, di ba? Okay, naku, alas 9 na pala. Ang tabianan po si Commander Dante Serra. Nandyan na ba, Claire? Talagan kina, sinabayan to. Tapiano na abutan to. Sa SPN sa Pangasinan natin. Alright. So again po, muli po tayong nagpapaalala, nananawagan sa lahat, maging law-abiding citizen. I-observe lang natin ang dapat nating i-observe. No? Sundin natin ang dapat nating sundin para po sa ating sarili at para po sa ating pamilya. Lahat po ng ginagawa ng gobyerno is not for the government, pero para po sa ating lahat. Alam naman natin yan, kung sino yung mga tunay at nagmamahal, tunay na nagmamahal para po sa atin. Kahit yung mga local officials natin, yung mga nagpapakute na mga kandidato, alam natin kung sino yung truth at yung fake. Na ngayon lang nagpapaganda, ngayon lang nagpapakute kasi eleksyon. Pero pagkatapos ng eleksyon ay hindi na po kayo kilala. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sino ba ang nag-share? Nabibigyan ko ng ilang kahon. 5 boxes of Sodium Ascorbate. No? Okay. Parang wala ako nakikitang nag-share dito. Sharer, sabi niya. Anyway, thank you. No? Maraming salamat po sa inyong lahat at manatili po tayong safe. Palakasin ang resistensya, vitamin C. Meron din tayong SED Panyawan na makakatulong para po pagpapalakas ng resistensya. Available po yan dito sa ating istasyon. Thank you sa Tinapay Action Claire. Medyo nabawasan ang sakit ng ulo. Sa lahat po ng mga viewers natin, maraming salamat. Sa lahat po ng mga listeners natin, by 1161 kHz, thank you po sa inyong lahat. At tabayanan po ninyo si Commander Action Dante Serra, SPN sa Pangasinan natin. At syempre, good morning kay Konsi, si Harvey Aquino ng Lingayen, Beshi, si Director Harvey Aquino, at ganon din kay Miss Jenny Navarro, good morning. At kay Lauren Siet Taniedo, magandang umaga po. At sa iba pa mga viewers natin na nanonood sa atin, good morning dyan po sa may poblasyon, Barangay Ho. Morning. At syempre kay Eds. Hello Eds. Morning. At kay paring Arnold, belated happy birthday, Engineer Arnold Aquino, yan po San Fabian. At syempre kay Konsihala Hope Aquino ng San Fabian. Thank you. Happy Saturday, happy weekend po sa mga maglalaba. Yung mga 11:30 group, ay wadya bala si Commander, paano ito mampusa ko? Naan nila, wow, di naman balay-bay laba ala na ani. Asum palay po sa tunan karuman. Balbalag yung salamat at si kayo namin. Kumunat lawas sa yung tandaan na sa lahat naman nangyayari, everything happens for a reason, pero kailangan nating sumunod sa mga patakaran. Huwag po natin kaliligtaang maging safe palagi, keep smiling, at syempre ang panalangin, ang paghingi po ng blessings mula po sa Panginoon. All things we do, kailangan gawin nating sentro ang ating Panginoon. Thank you. Nakasama natin sa technical department si Action Conrad Alvarez, sa ngalan ni Action Jeric Pasiliao, ang MIB boy ng Sabado. Get well soon, Jeric. At si Alex, get well soon. Kay Dab, sa lahat po ng mga may sakit, get well soon po kayo. Ako po ang inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Keep smiling everyone. Huwag pong kalilimutan palaging manalangin. At keep safe everyone. Ang tabayanan po ninyo, SPN sa Pangasinan natin, Commander Action Dante Serra.
Dito po lamang sa Action Radio, dahil sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang Company sa Dagupan City. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang ating oras 11 minutes, makaran po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by AC